welcome back to another video. So, ito na naman po yung monthly grocery haul natin. So, rest muna from Canada Vlogs. Tutuloy natin yan sa susunod na vlog. But for now, I'm gonna share to you guys yung mga nabili namin for our grocery for June. Actually, madami pa namang laman yung freezer namin. Ang kaso nga lang, gusto ko ng ibang pagkain. Gusto ko ng fresh na pagkain ngayon. So, pumunta kami ng Asian store kasi doon ako nakakabili ng mga gulay, mga Asian na gulay. Pumunta kami ng Sam's Club para sa mga pangangailangan dito sa bahay. And then pumunta kaming Walmart para sa konti lang na pagkain. Actually, pumunta lang kami Walmart para lang sa banana. Pero, ayun, may mga extrang nabili. So, simulan natin guys sa mga nabili namin sa Walmart. Ito lang siya actually, konti lang siya. So, una dito is tong cup noodles na parang Nissin ata to, na stir-fry teriyaki beef flavor. I have here 2 teriyaki beef flavor. Para kay Mac to. Ewan ko kung bakit noodles na naman yung kinuha niya. Top ramen na beef. Na Nissin din, 2. Stir-fry cup noodles ulit na Korean barbecue flavor. Ayan. Dishwashing liquid kasi though gumagamit kami ng dishwasher, gumagamit pa rin kami ng dishwashing liquid. Para po sa hindi nakakaalam, pag nagdi-dishwasher po kayo, hindi po dishwashing liquid yung gamit. May dishwasher pads po talaga na para sa dishwasher. So, gumagamit pa rin kami ng dishwashing liquid para sa mga malalaking gamit like pots and pans na hindi kasya doon kasi yung binigay ni Nessie na pan, malaki din siya. Or kapag masyado na kami madaming hugasin na hindi nakasya yung mga kaldero namin. So, yun na hinuhugasan na namin. Or kapag konti lang gusto mo na talaga na malinis agad, ayun, hinuhugasan na namin using dishwashing liquid, hindi na sa dishwasher. Mas mura yung bill namin sa tubig kapag nagde-dishwasher kami. Ewan ko ba kung bakit. Idahoan, ayan na mashed potato na ito yung mga lalagyan mo lang ng ng butter and milk tapos ima-microwave mo lang siya. Or pwede mo siyang lutuin sa stove. Ayan, mahilig kasi kami sa mashed potato. Ewan ko ba, parang naging comfort food na rin namin siya. Na, kunyari ayaw namin mag-rice, mashed potato yung kinakain namin. Or kapag, parang nung may sakit ako, gusto ko mag-mashed potato kasi nga soft lang siya. So, ayun, bumili si Mac para daw to sa kanya. Kung bakit ko pala sinasabi guys na para kay Mac, hindi ko pa pala nabanggit sa mga videos. Magkaiba na kami ng tirahan. Char! Basta guys, nasa ibang state siya. So, every weekend lang siya umuwi dito sa Iowa. Doon siya ngayon sa South Dakota nagwo-work. So, update na lang namin kayo in a deeper, more in-depth na information about that para sa mga nagtatanong sa licensing and all of that. And then, more things that I got from Walmart ay itong lint remover na dryer balls. So, ito, nilalagay siya sa dryer. So, pag magda-dryer ka na, naglalagay kami ng mga ganito, yung mga dryer balls, para mas madali siyang maghiwa-hiwalay yung mga damit doon sa loob ng dryer, para mas mabilis yung pagda-dry. Para siyang may mga net, para siyang may mga claw na ganyan. So, maganda siya para sa lint. Next here is, Land O'Lakes na, ano ba to? Olive oil and sea salt na butter. Ayan. Para lang sa tinapay, toast, ganyan. Gusto ko kasi ng toast. And then I got here, ito talaga yung hinanap namin kanina. This is home style na egg noodles. So ito siya guys, natikman ko siya sa kawork ko. Nasa frozen area to ha, hindi nyo to makikita sa dry. Ang texture nito, kung sa mga nakatikim na, para siyang yung Mickey or yung Ilocano noodles. Yung Iloco Mickey, parang ganun. Ganun to siya guys. So gusto ko to kasi para siyang nakakamiss na kumain ng ganito na parang nasa Pilipinas, ganun. Another stuff that I got from Walmart na hindi naman grocery ay hair clamp lang siya para sa buhok ko kasi mahaba na siya guys. Ang bilis umaba ng buhok ko, yung vitamins ko ata. Tapos, kasi nung December hanggang dito lang yung buhok ko, wala pang 6 months, ang haba na niya. Hanggang baba na siya ng scapula ko. So, ipit. Then, bumili ako ng maliliit na notebook. Kasi gusto ko lang na may notebook ako kapag nagjo-duty ako, nilalagay ko sa side pocket ng pantalon ko para malista ko yung time na pumasok ako sa patient's room, ano yung ginawa ko, ganun kasi kailangan naming
i-document na every hour is pumapasok kami and ano yung ginawa namin sa patient's room, ano yung need ng pasyente, gano'n. Matindi yung documentation namin ngayon. So, bumili na ako ng ganito kasi kapag yung mga papel-papel lang, nawawala ko siya. So, hopefully, hindi ko rin mawala ito. And then, we got here some flowers. Madaming flowers actually sa Walmart. Lalo na ngayon, graduation kasi. So, bumili ako ng dalawa. Hindi ko alam kung anong klase na bulaklak tong mga to. So, yan. And ito. So, ito guys, meron na rin siyang free na flower food. Ito, tig-isa sila. Kasi, gusto ni Mac talaga may flower dito sa bahay. Mas siya yung may gusto. Kasi, ayoko sana kasi $10 na tong dalawang to. Kuripot lang may. Kaso kasi, nung Valentine's, nagbigay kasi siya sa akin ng flowers. Tapos, ilang beses, every week kong pinapalitan yung tubig. Tapos, nilalagyan ko ng flower food. Nagtagal siya ng 1 month. So, parang, yung klase ng bulaklak na yun, almost the same dito sa kinuha ko. So, ayun, parang sulit na sulit naman yung binayad niya sa flowers kasi ang tagal namin siyang nandito sa salas. So, bumili ulit kami. Another thing from Walmart ay ito pong mga mason jars. Ayan na, ang brand is Ball, ganyan. Actually, madami silang, iba't ibang size ng mason jar. Ito lang yung kinuha ko na mason jar kasi gusto ko lang sana ng lagayan ng coffee and sugar and creamer para dyan. Ayaw ko na kasi pumunta sa Marshalls. Tapos ito kasi, mas mura siya kung ganito yung bibilhin ko. Tapos mapaglalagyan ko pa ng iba't ibang condiments or ng herbs namin para sa kitchen. So, ito na yung binili ko para medyo aesthetic pa rin naman siya. Ngayon nga lang, transparent siya. Yung ko sanang transparent. Kaso naisip ko, pag transparent kasi, makikita mo kung paubos na yung food or kung madami pa. So, alam mo kung ano yung bibilhin mo at yung hindi mo pa kailangan bilhin. And then, bumili rin kami guys ng banana. 2 tig-5 piraso na banana. Ito para kay Mac. Yung isa naman para sa akin. Kasi, gusto na niya ng mga madali lang nakainit kasi nag-duty siya kahapon. Alas 3 na siya kumain ng tanghali. Kaya gusto niya na may babaunin siya na kahit hindi siya makakain agad, may maisubo daw siya. So, ayan, bumili kami ng mga pwede niyang baunin na ganun. Another thing that I got here is this shelf storage. Ayan, na set. So, ito guys, yung nilalagay sa cupboard. So, kunyari dun sa cupboard nyo, gusto nyo pang lagyan ng another level. So, ito siya para mas madali. And then, yung isa, dadalhin ko siya sa locker ko sa hospital para mas ma-organize ko yung locker ko sa hospital. And then, ito naman, para dito sa mga plato, tapos sa platito. Kasi, dahil most of the time, mag-isa na rin lang naman ako, hindi ko na kailangan ng madaming plato na nasa reachable area ko. Medyo mataas na kasi yung ibang part ng cupboard namin. So, medyo nahirapan ako na kumuha ng mga platito or whatsoever. And speaking of that na mataas, may binili pa pala kami sa Walmart before ako makalimutan. Eto guys, bumili ako ng hagdan. Ayan, pang-dalawahan lang siya. So, ganyan. 2 step lang siya. Kasi nga, madalas nang wala si Mac. Parang nung isang araw nag-aayos ako dun sa ceiling fan namin. Yun, medyo nahirapan ako, nakakatakot na dun ako sa upuan tumutong-tong. At least ito, mas stable. May rubber yung baba, tas rubberize yung aapakan ko. So, at least alam ko na hindi ako mahuhulog. Ayan. Or at least mas mababa yung chances na mahulog ako. So, punta naman tayo ngayon guys sa mga nabili namin sa Asian store. Ayan. First here is this Korean barbecue na seaweed. Ayan, mas mura ng konti lang ito. $14 to guys. $14. Ha! Pumikit na lang ako. Kasi mahilig talaga kami ni Mac sa seaweed. Next here is bagoong. Siguro yung first time na bumili ako ng bagoong dito is nung bagong dating ako. And after that, hindi na ako bumili ng bagoong. Ngayon lang ulit ako bumili ng bagoong. Kasi gusto ni Mac magmangga. Hindi kasi ako nagbabagoong na guys. Etas ito, bumili kami ng 2 piraso na mangga para dyan at sa mga bagoong. And then we got here mogu-mogu na coconut.
And then, mogo-mogo na lychee. Nakakamiss kasi yan yung mga iniinom namin sa Pilipinas. At saka hindi kasi ako masoda guys. Mas ma-juice ako kung papainumin mo lang din ako ng matamis. Pero, mas preferred ko talaga is water. Kahit nasa restaurant ako, water lang. And then, I got here, bulalo, cup noodles. Ito lang naman, kinuha ko na noodles ko. Para lang sa mga times na, alam mo yun, kasi ngayon nawala si Mac. Pero ayoko na magluto. Wala din naman kasi akong kasabay kumain. Ganun. So, pero tiis lang. 1 year lang naman yan. Chichirya ni Mac. Cracklings. Namiss niya to kasi kinain namin yung ganito nung nasa Canada kami. Nag-cracklings kami. And then, Mr. Chips. Ito naman, gusto ko to. Favorite ko to nung nasa Pilipinas ako. And then, nung nakita niya to, this is the golden saba. Ito yung saba na saging sa Pilipinas, yung binabanana Q. Nung nakita niya to, sabi niya, ano ka nga ulit? Magluto ka nga ulit ng banana Q, sabi. Kaya, bumili na kami. And then, meron kaming 4 na piraso na kamatis. Tapos, pinili ko yung hindi pa masyadong hinog, yung medyo may green-green pa siya. Konti lang naman ang kailangan ko. And then, hindi ko na nilabas sa supot, but I got 4 pieces of jalapeno. Bibili sana ako ng sili, pero ang pangit na ng sili nila, kaya jalapeno na lang. Ilalagay lang din naman namin yan sa suka. Ito yung mga pinili ko na talong. So, ito yung mas maliliit na talong, tsaka yung medyo mas malaki. Pero, ano lang to guys, ito yung mga maliliit nilang klase ng talong. Meron silang mga mas matataba at mas mahahaba. Kaso, ito na lang yung pinili ko kasi lalagay ko siya sa pakbet. Yung iba, tas konti lang naman na yung ipiprito ko. Akin lang naman na yan. And then, ginger. Kasi wala na akong ginger. And then, ito yung ampalaya guys na parang Thai ampalaya. Pero may ganito din tayo sa Pilipinas eh. Ito yung maliliit lang siya. Mas mura kasi to. This is just 1.75 compared dun sa mahahaba na ganito. Mga $5 or $6 na yung 3 piraso. So, kailangan ko lang naman ng ampalaya na ilalagay namin sa pakbet. Tapos, I got here pipino para lang din sa sausawan namin for tomorrow. Nagagawin kong sausawan for barbecue. Or ilalagay ko din, parang ipipikal ko na lang din siya. And then, sitaw. Tagal na namin nag-aantay na maglabas sila ng sitaw. Ngayon lang ulit sila nagkaroon ng sitaw. So, and then, ito yung pinakamamahal. This is $6.44. Ito po ay kangkong. So, kung mapapansin nyo, ang mahal ng mga gulay po dito sa US. Kasi, syempre, hindi ito yung mga natural na tinatanim nila dito. So, mahal. So, what I'm planning is, itatanim namin yung tangkay niya. Kasi, pwede naman nang magtanim. So, yan yung mga nakuha namin sa Asian store. So, next here guys ay itong mga maliliit na lagayan ng sausawan. Bumili lang kami. Hindi ko kasi mahanap yung ibang... Ay, feeling ko dinala niya. Yung ibang sausawan namin ng mga ceramic. So, bumili na ako nito. Mga plastic lang. Pero matibay naman. And then, kalabasa pala para sa pakbet. And then, wasabi para sa sashimi namin. Kasi mahilig kami sa sashimi. Pero this time, hindi kami bumili ng isa sashimi namin na fish. Nakalimutan namin. Pero okay lang din naman kasi tomorrow na lang din naman yung off na magkasama kami. So, barbecue yung plan namin for dinner. So, hindi kami magsa-sashimi. Next time na lang. And then, I got here Skyflakes na kondensada. Gusto ko tong Skyflakes na kondensada. Ayan. Yan. So, punta naman tayo guys sa mga nabili po namin sa Sam's Club. So, kapag sa Sam's Club kasi, sa mga hindi po nakakaalam or sa mga papunta pa lang po dito ay membership club siya. So, kailangan mo ng may membership card. Tapos, more on wholesale siya. So, sa mga nagtataka, ba't ang dami namin binibili lagi, ganyan. So, kasi halos minsanan lang kami nag-grocery talaga guys ng 1 month. Kasi, if ever man na hindi magtugma yung schedule namin ni Mac, at least, hindi ako mag-worry ba na hala, wala na tayong makain or whatsoever. So, kahit 6 weeks na hindi kami mag-grocery, may pagkain kami. And ito naman guys, ay parang refill lang siya sa mga gamit namin dito sa bahay. So, first one here is Colgate. So, wala na kaming toothpaste. So, bumili ako ng Colgate na Max Fresh. So, 5 na ito for $10. And then, this one is an Intimate na shaver. Ayan. And then, ito naman ay deodorant naman ni Mac na 5 piraso na siya. So, ganun guys.
5 peraso na to. So, pang ilang buwan na niya to. Sana mabango. Kasi yung iba, na pag ayoko yung amoy, hindi na niya ginagamit. So, yun lang. Sana mabango to. Usually kasi kapag ganito may nirarab para maamoy mo eh. Ba't wala kaya to? And then, wala na rin kasi kaming body wash. Isang bote na lang yung natitira doon. And yung isang bote kasi na body wash, parang 2 weeks lang namin siya nagagamit. So, bumili na rin ako ng body wash namin. This is the Dove na Deep Moisture. Ayan. Nung pinag-compare ko kasi dun sa Caress na binibili namin, compared dito, this is $13 yung tatlo. Compared dun sa Caress na binibili namin na parang $10, $11, na dalawa lang siya na bote. So, mas mura pa pala ito. Kala ko, yun na yung pinakamura. And then, I got here sweet bell pepper. So, ang cute ng kulay, no? Dati yung binili ko na bell pepper namin is yung green lang. Pero hindi kasi siya masyadong matamis. Gusto ko yung medyo matamis sana. So, ito yung sweet bell pepper na siya. Orange, red, and yellow. Ayan. Para to sa karagdagan sa iba-barbecue namin for tomorrow, tsaka sa mga ulam. And then I got here chewy na granola bar na peanut butter and chocolate flavor na 60 pieces na siya. Ito yung mga binabaon namin sa hospital. Yun nga, sabi ko kanina na kailangan ni Mac ng something na kahit maibulsa lang niya, na makagat lang niya kapag nag-duty siya, para kahit alas 3 na siya ng tanghali, ng hapon, makakain, eh, di naman siya masyadong magutuman. So, nagbabaon din naman ako ng ganito, para lang din sa mga panahon na nakakagutom. So, granola bar lang siya. Alfredo na fresh cheese na, ano ba to? Parang sauce siya for Alfredo pasta. Chicken Alfredo, ganon. Kasi, parang nung isang araw, nag-crave kasi ako sa, ay, mas parang gusto ko ng pasta, ng Chicken Alfredo. Eh, may malapit na restaurant dito na nagbebenta ng Chicken Alfredo pasta. Napabili tuloy kami. So, sabi ni Mac, ayan, kumunin mo na nga yan para pag nagka-crave ka, bumili ka, ay, magluto ka, tapos bumili ka na lang ng pasta, sabi niya. Eh, madami pa naman kaming pasta dyan na galing Costco. So, eto, bumili lang ako ng sauce. This is the Mexicali na dip. Ayan. Actually, kasi ngayon, guys, ay Memorial Day kasi siya this weekend. Kaya ang daming, long weekend siya. Kaya ang daming mga ganap na yung mga ganito, yung mga pang merienda. Tapos, may pa-free taste kasi to. Tapos, nung tinikman ko siya, hala, masarap siya. Napabili tuloy ako, sis. Ayan, kaya yun. Tapos, spicy siya. Sarap nga. Kung may ganito kayo na makita, Mexicali dip. Ayan. Ang sarap niya. And then we got here buffalo chicken wings. So, ito siya. Pwede na siyang i-oven or pwede siyang i-grill or pwede siyang i-fry. So, gusto daw ni Mac ito para sa dadalhin niya sa bahay niya. Ayan. Ground beef na pangsahog lang namin sa mga gulay, ganyan, sa pakbet, ganyan. This is 369, 12 pieces na chicken noodle soup. So, mahilig kami sa Campbell na cream of chicken, ganun. Ito naman, chicken noodle soup. Ewan ko ba, dapat pala dito yung kinuha ko. Ang nasa isip ko kanina, yung cream of chicken. Kasi gustong-gusto ko yun, guys. Yung tipo na kunyari dry yung pagkain, tapos gusto ko ng may sabaw. Yun na lang yung ginagawa naming sabaw. Nilalagyan lang namin ng water, tapos papainit. And then this one, this is the green tea diet citrus. Kung nanonood kayo dati ng mga vlog ko na ganito, yung mga haul, ang dating binibili ko is yung Lipton na peach. Kaya so, mataas kasi siya sa sugar. So, this one is 5 calories lang siya. Kasi diet daw siya. So, hindi ko alam kung masarap ba siya. Sana. baka maglasang ano to. Lasang damo na naman to. Kasi guys, dito, pag nag-order kayo pala sa mga restaurants, pagdating nyo dito at nag-order kayo ng iced tea, ibig sabihin po nun ay tsaa lang talaga na may ice. Hindi siya parang iced tea sa Pilipinas. Ito naman ay Gatorade na 24 packs na siya or 24 pieces na siya. Dapat ang bibilhin ni Mac kanina sana is yung, ano yung bibilhin mo sana, mahal? Monster?
yung Monster sana. Kaso nung nakita niya na, okay, mas mura. Ang mahal kasi ng Monster, $36 yung Monster. Ilang peraso lang. Tapos ito na lang yung binili niya. Kasi pag kailangan lang talaga, pang tawid gutom lang talaga guys sa ospital. Ayan. Isa pa na nabili namin is this one, queen size na 450 thread count na siya. Na meron na siyang flat sheet, fitted sheet, at saka pillowcases. Ayan. Para lang naman sa aming bed. Pero dapat pala king na yung binili natin. Mahal, no? Kasi king pala yung binabalak natin bilhin. But anyway, okay lang yan. Ayan. And of course, guys, bumili na naman po kami ng 3 case ng tubig. Yung usual na binibili namin kasi medyo paubos na yung tubig namin. So, yun lang guys. That's all for this video. Medyo mahaba na siya for sure. But I hope may natutunan na naman kayo. Lalo na po sa mga papunta po dito sa US. This is kinda expensive na groceries na naman po. But anyway, ganun talaga ang buhay. At least when you are here, you're working and your life is more comfortable. Ayan. So, thankful pa rin kahit mahal yung mga bilihin, kaya namang bilhin. So, yun lang guys. Salamat po sa panonood. And hindi na po muna tayo mag-shoutout for this video because I know this is too long already. So, sa next na lang po na vlog yung ibang shoutout. But you can still comment po para ma-include yung mga pangalan nyo sa shoutout. Thank you so much everyone for watching. I hope you enjoyed watching this video. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye!